Magandang umaga po sa lahat na nanonood. Ito po ang Hancor TV. Kumusta kayo guys? Sana lahat kayo ay nasa mabuti. Ang talakayan natin ngayong umaga ay magpa-practice reading at practice listening tayo. Kaya umpisa na natin. Sabi dito, number 2, E, ibig sabihin na number 2. Taumul, ilgusipsyo. Number 1, il, ka, ta, ma, sa. Number 2, E, pa, na, la, cha. Sam. Number 3. Cha, ka, ta, pa. Number 4. Or sa. Cho, ko, to, pu. Okay? Tingnan natin ang recording guys. 2번. 다음을 읽으십시오. 1. 가, 다, 마, 사. 2. 바, 나, 라, 자. 3. 차, 카, 타, 파. 4. 초, 코, 토, 포. Okay guys, kamsahamnida. Next tayo. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. Number 1. Ito na guys yung exam natin guys. Hanapin nyo dito kung ano yung binanggit ng recording natin. Dito sa dalawa. Halimbawa, number 1. Ano po yung babanggitin niya? Alin dyan? So magpipili kayo guys. Sabi dito, listen carefully and choose the correct answer. Number 1. Pakinggan mabuti guys ha. 3번. 다음을 듣고 맞는 것을 고르십시오. 1. Yun. Sabi niya, listening carefully and choose the correct answer. Il. 노래. Yun. Nore. So, alin dito? Na ito yung tamang sagot. Number 2. Pakinggan mabuti. 2. 자요. Okay. So, alin dito? Ito. Chayo. Number 3. Sam. 3. 새우. Yun. So, ito yung binanggit niya. Sew. Number 4. 4. 포도. Yun. Podo. So, ito yung binanggit niya guys. Podo. Number 5. 5. 기자. Okay. So, saan dito binanggit niya? Ito guys. Kija. Kija. 6. 고리. Yuk. Number 6. Kori. Kori. Okay. Next, number 7. 7. 코. Chill. Or 7. Binanggit niya dito sa dalawa is ko. Number 8. 8. Okay. Sabi niya, pal. 타요. Yun. Alin dito? Ito. Tayo. Tayo lang dalawa. Tayo. Number 9. 9. 허리. Yan. Ku. 9. Then, alin dito binanggit niya? Hore. Okay, that's all. 감사합니다. 다음에 봐요.